Hello guys, hello mga Oragon. Good morning sa inyong lahat. Alright, so ayan, ito ng aking tipid serye. Hindi na ako maglalakad, kita nyo yan. Naka-helmet na. Ano kaya ang gamit? Sa palagay nyo? Right, hindi na ako maglalakad. Ito na yung aking pang bali 29 days na pagtitipid. Mayroon na akong service. Hindi na maglalakad si Oragon. So time check, alas 6 ng umaga. Right, so papasok na ako. Dahan-dahan lang ang pagbabike mga Oragon. Okay. Shout out sa ating lahat, sa inyong mga viewers. Shout out. Ayan, nasa biyahe ako. Hulaan nyo kung ano ang service. Hindi na naglalakad si Oragon. Medyo maginhawa na sa sa paa. Hindi na napapagod yung aking talampakan. Hindi na masakit. So ayun na nga mga Oragon, mga beshi, mga bay, nandito na ako sa company. Bali yung biyahe ay normal na takbo lang, dahan-dahan, 10 minutes lang naman. Kaysa kumpara dati yung naglalakad ako, 35 minutes na naglalakad, papasok sa trabaho at pauwi. Ngayon, 10 minutes na lang. Kasi mayroon na tayo ngayon, no? Iyon, no? Wow! Oh. So, ayan na. Hindi na maglalakad si Oragon. Okay? Mayroon na tayong service. Bale, ito yung nabili kong bike mga Oragon. Ayan, oh. Okay na to kaysa maglalakad. Oh, di ba? Pwede na. Ayan siya. Binilan ko din ng mga accessories, mga ilaw. Yan, may tail light tayo. May pailaw-ilaw tayo sa pagka madilim-dilim pa. Ayan, oh. So, yan ang ilaw. So, bumili din ako ng kadena para pang-lock. Ayan, oh. Meron tayong, ito yung lagayan ng cellphone holder natin kanina nung nasa biyahe. Ayan, ayan yung mga pang-change ng gear. 7 speed lang to mga Oragon. Hindi kaya yung 21 speed. Siyempre, mayroon tayong headlight. Ayan, oh, headlight yan, oh. Gaganon lang. I-touch lang. Iilaw na yan. Ayan, oh. Diba? Iba-iba din yung ilaw niya. Ayan, oh. Alright, so ito na ang aking nabiling service, papasok at pauwi sa trabaho mga Oragon. Ayan siya. Alright. Yun. Oh, maporma din tingnan, di ba? Kahit mura, ano lang naman, 965 real, 965 real. Right. The vibe right, don't feel like having a Bud Light, how's tequila with some salt and lime. Oh my, am I alright?
I know that something special made me think about you.